langgam. Ha? Sabi nga.
sunog. Masapa eh. Subukan nyo. Hindi ating nga. Maruutan dapat pakas tayo ito. Pakas tayo ito kami dapat. Ako ito mo bigay sa garden na pwede mapagka. Hmm. Ano? Ano yun? Mabilis? Pakas naman yung road na. Hindi, ano kayong mapa? Mahaba. Mabilis ang malilit. Mga tangkad.
sabayaw ng pangdami. Nakatuluyan ng matay kung ano. Tapos yung para sa langgam na. Magkano yan? Powder yan? Panin ulit. Medium. Ang yun, kasama yun dito? Yung bahay na yun? Wala nang bakurang. Wala naman. Parang wala na. Meron bakurang po. Nandito lang yun. Ganito lang kaluwang yan ang dyan sa kabila. Itong kabila. Dito lang. 400 square meter lang yan. Yung bahay na yun? Ang pati bakurang. Ang 500. Yung bahay lang.